Yo, what's up mga katropa, mga loads, mga lodi, kamusta? Welcome back na naman po sa akin channel, Sa tutorial na ito mga katropa, tuturuan ko kayo ng basic wiring lang. Kung paano maglagay ng switch ng Raider 150 katulad nito sa Yamaha STX125. Okay? So magkaiba yung wiring ng Yamaha STX125 at magkaiba rin yung wiring coding ng Raider 150. Ayan yung pag-aaralan natin. Okay mga katropa, sana may matutunan kayo sa tutorial na ito. Basic lang ito mga katropa, pero dapat nyong malaman. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, kaya nga gaya ng sinabi ko, itong ituturo ko ay basic wiring lang. Pero dapat nyong malaman kung gusto nyong mag-umpisa sa pagwawiring, mag-umpisa muna tayo sa mga basic, yung tatanggap tayo ng mga basic na gawain lang. So, ang gagawin natin ngayon, sira yung switch ng ating customer, yung switch ng STX. Ipapalit natin tong switch ng Raider 150. Dahil wala kaming makuwang switch ng STX dito sa Lingayen. So, meron na available namin ay yung pang Raider 150. Okay? So, ilalagay natin ito sa kanya. At pag-aaralan natin kung paano ilagay. Pero bago ang lahat mga katropa, kailangan muna nating himay-himayin yung mga wire niya. Okay? Tanggalin muna natin itong mga sakit. Tapos, tanggalin natin yung mga wire na magkakatabi, yung mga magkakarugtong. So, kailangan tigi-isang wire lang maiiwan sa bawat kulay. So, pag natanggal niyo yung nakadikit na wire, tanggalin niyo na rin yung, lagyan niyo na rin ng electrical tape. Okay? So, sunod natin, hanapin natin yung mga ibang wire na magkakadikit. Napaka-importanting malaman nyo to mga katropa kung nagwa-wiring kayo o nagsa-sideline kayo. Para ang purpose natin dito, kahit anong mangyari, kung anong switch na nakalagay sa inyo, kaya mong ikabit kung alam mo yung mga coding. So, halimbawa, walang switch ng Yamaha STX, hindi ka na maghahanap kasi may switch ka nang ilalagay. Okay, so umpisa muna natin pag-aralan yung kanyang mga wiring. Oops, light green to eh. Sige lang mga katropa ha. Medyo Okay, ito to. Itong black na merong lining na white, black with stripe white, tsaka yung dark green, ayan yung sa busina natin, okay? Next natin yung solid black wire, tsaka light green. Ayan naman yung sa signal light natin, black wire tsaka light green. Okay? Ayan yung sa signal light ng kaliwat kanan. Okay? Next natin itong yellow tsaka white, ito naman yung high and low. Ito namang yellow na merong lining na white, ito yung main supply ng ating headlight. Tapos ito yung kulay gray na wire, ito yung park light natin. Next, yung light blue, ito yung main supply ng flasher ng kaliwat kanan. Okay, mga katropa? So, pagkatapos natin pahimay-himayin, balutan natin ng electrical tape. Okay, so ilalagay natin to, babanggitin ko ulit kung para saan yung bawat kulay mga katropa. So, ilagay muna natin tong switch na to. DJ Rams the best.
Okay mga katropa, ito na yung ating mga wire. So umpisa muna natin siya sa supply ng ating signal light sa kaliwat kanan. Ano? Ito yung main supply ng signal light, yung light blue, no? Yung light blue ilalagay nyo sa brown na mayroong lining na white, no? Yung brown na mayroong lining ng white ng Yamaha at yung light blue ng Suzuki o ng Raider 150 na switch ay pareha silang supply sa flasher. Ano? Sila yung main supply ng flasher para masupplyan yung kaliwa at kanan. Okay? So, yung light blue ilalagay sa brown na mayroong lining na white ng Yamaha. Next natin itong black wire. Itong black wire ng Raider 150, siya naman yung signal light sa kaliwa. Ilagay nyo siya sa dark brown naman, no? Yung dark brown ng Yamaha, no? STX. Yung dark brown ng Yamaha, ayan naman yung signal light sa kaliwa rin. So, yung black wire ng Raider 150 at dark brown wire ng Yamaha is sa kaliwa. Next natin itong light green. Ano? Yung light green, ilalagay natin sa dark green ng Yamaha. No? Kasi yung dark green tsaka yung light green ng Raider 150 ay sa signal light naman sa kanan. Okay? So, yung dark green tsaka yung light green pagsamahin natin kasi ayan yung signal light natin sa kanan. Okay? So, next natin itong black na mayroong lining na white tsaka yung dark green natin, solid green. Ito yung sa busina mga katropa. Ito yung supply ng busina. So, ang supply ng busina dito sa Yamaha ay black wire tsaka pink wire. Ano? Okay, so balatan muna natin sila. Okay, so yan. Ayan yung supply ng busina ng Yamaha. Yung dark green natin ng Raider 150, ilagay natin sa kulay pink ng Yamaha, ng STX. Okay? Kasi yung kulay pink ay yung trigger ng busina. At yung dark green ng switch ng Raider 150, trigger din ng busina yan. Okay? So, dark green ilagay sa pink wire ng Yamaha. Next natin yung black na merong lining na white sa Raider 150, ilagay natin sa solid black wire ng STX, ano, ng Yamaha. So, solid black wire, tapos black na merong stripe na white. Next natin mga katropa, itong yellow na merong stripe na white, ilagay natin sa yellow na merong stripe na red. Yung yellow na merong stripe na red at yung yellow na merong stripe na white ng Raider 150, siya yung main switch. Ano? Sila yung main supply sa headlight. Okay? So, yellow na merong supply na red, tsaka yung yellow na merong stripe na white, pagsamahin natin. Okay? Next natin, itong yellow tsaka white. Ito yung high and low. Ano? Itong yellow ng Raider 150 at yellow ng wire ng Yamaha, pagsamahin natin kasi yung yellow wire ng Yamaha at Raider 150 ay yun naman yung ating high, no? High beam natin yan, yung yellow wire. Next natin yung white wire ng Raider 150 at dark green, light green ng Yamaha, ayan naman yung low beam natin, no? Okay, so yung white wire, yung puting wire, tsaka yung light green ay yung low beam. Next natin yung gray na wire mga katropa. Itong gray na wire, ito yung ating park light. Okay? So, ilagay natin yung gray na wire ng Raider 150, ilagay natin sa blue wire ng Yamaha. So, yung blue na wire ng Yamaha, park light yan. At yung gray wire ng Yamaha ay park light din. So, pagsamahin natin sila. Okay mga katropa, tapos na yung ating pagwawiring, no? Tapos balutin natin ng electrical tape yung buong ano niya para maganda siyang tignan at hindi makalat. Okay, kung hindi nyo maintindihan, i-rewind nyo ulit yung ating pinagsasabi, okay? So ito na, subukan na natin yung ating ginawa. So ito yung busina. Okay? Ito yung kaliwa. Okay? Ito naman yung kanan. Okay? At ito naman yung headlight. O, nakita nyo, headlight siya. At ito naman yung ating high and low. Okay mga katropa, sana may natutunan kayo sa ating tutorial.
Basic wiring lang to pero dapat nyong malaman para sa panghanap buhay. Okay mga tropa, God bless.